Magkadikit yan. Ito. 1-0. 1-0. Meron pa isa. Magkatabi lang. Ito. yan. Malaki na. Yan. 2-0 guys. Yeah, talagay na kayo. Ito. Halos magkakatabi lang yung ano rito guys. Yung shell. Pangatlo. Oh, ano to? Pangatlo. Oh, man ito. Malaki. Meron din dyan. Ayun, malaki. Sige daw. Pang-apat. Dito pala yung magandang spot kasi malambot yung ano. Oh, meron pa. Ayun to. Ito, nakakakulit ako sa ano. May butas. Dito lang oh. Sakto paghugas ko. Pang-5 guys. Ito. Yan. Kapag naramdaman mo na ano, tumunog na parang bato. Yun na yun. Tuway na yun, tuway. Gawa na? Ay, yung ano natin. Yung tinapay baka. Hi guys. Okay. Yeah. May ugasan lang natin ulit. Nalampasan ko na ito kanina. Ayan o. Buti na lang bumalik ako. Saig. Ayun. Sana meron. Meron nga. Malaki. Laki oh. Yung ganito to, yung may tubig, try mo rin na yan, padaan ng ng bolo. Kasi meron din. Ayan. Thank you Lord. Hi guys. Good size na to guys. Good size Ako yun. Oh, yun. Si Berhel yung taga bit-bit na natin nakakuha. Yun. Meron nga. Malinis to Puti. Kahit. Oh, magkatabi. Magkatabi. Putian. Ito yun puti. Puting tuway. Tuhoy. Ano? Ali. Magkatabi. Sana oy. Guys. Kaya ito kabirin. Dami. Guys. Dami. Tunog ba ito na guys? Meron na yan. Meron ulit. Galing nga dito kanya to. Guys. L. Ako yun. Masa nalagyan? Medyo malaki to guys. Malaki-laki to guys Hello. Saig. No? Sayig. Yung sarig, sayig. Pangilan na yan? Ito guys. Meron ulit guys. Hello. Ang laki. Saan sa ito? Ang laki. Hi guys. Dito. Sino lamang L? Sino lamang Tito. Tito? Tatlo. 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 Sino marami? Hel. Oh. Sino marami L? Sino? Magkano binigay sa'yo ni Tito? Dami na Hel, no? Tara. Ela. Saig. Saig. Sakto lang. Hindi tayo titigil hanggat hindi tayo nakakarami ng huli na tuway. Uy. Aray ko. Sa ulit. Huli ni Manoy TV PH. Hello. Meron nga dito guys
Sakto yung lipat namin dito. Yan. Uy, ang dami na. Dami na nila. Jackpot na ila. Oh, si Tito doon, dito ako sa kabila. Papunta ako doon sa kabilang side, guys. Dito tayo maghahanap ng ano, ng lukuan. Ito guys, oh. Oh. Meron ta? Laki? Yan. Bato? Baka ano yan? Baka tuwi yan. Ito. Sana. Mamoy. Kulang yung camera natin guys, kaya yung panghuli ni Tito, panguha ng lukan, hindi natin ma-videoan. Bali yung ano na lang, nakakuha niya lang yung nabibidyoan natin. Marami na rin to. Meron dito ito. Nakabaon pa. Dua? Isa lang. Ito na to sa'yo. Wala. Okay, kalahati na. Ano eh? Saan? Ito. Sige. Ano ba ito? Habang di pa nalobat, ilukuha pa yung natin backup na battery. Pilyabi. Marami na yan. Sige, Jay, ano Jay? Lagyan mo na lahat yan. Saan pa? May nakabang pa rito isa. Yeah. Nalobat kasi yung battery guys. Ngayon nagpalit ako. Nalaglag pa. Naku po. Ano yun? Ito. Malaki pa naman to. Ay. Ang dami na. Jackpot si Tito ngayon Ay, bunon, G. Asa na? Camera harap. Ito guys, oh. Ito guys, oh. Nakita mo yan guys, oh. Yan. Huwag na po yan. Ito, oh. Oo. Ilan? Isa lang. Pahirapan guys. Pawis. Naligo na ako sa pawis. Ito. Ayun, G. Ayun. Meron ka Jay? Parang tunog ba to? Mamaya hugasan natin to. Kulog. Saan? Wala yan. Basta tunog ba to? Kung hindi ba to, ano na yun to? Ayan, nakakuha ulit si Tito. Ang bilis na sa kanya, 3. Wow. Malapit na mapuno yung ano guys, yung balde. Sana mapuno namin. Meron ulit. 1-0 ulit. After break time, nakakuha ulit tayo ng tuwi. Nakakuha na rin si RJ. For the first time. Yan. Ganun ang tunog. Apo pag ganun. Kung hindi ba to, Yan. tuwi na yan. 1-0 na si RJ. Si Ben wala eh. Di pa tayo ng ibang pwesto. Tara. Jay, tara Jay. Punta tayo sa unahan. Ay. Sabi ko sa'yo, tagaan lang eh. Pakailan na yan? Pangalawa. Ha? Pangalawa. Ako na. Hagis ulit na Jay. Ay, dyan. Yun. Pangalawa na kay RJ. Ayan. Lagay mo na dun. El. Pasuyo na lang El. Pangatlo na rin kay RJ. Sabi ko sa Jay, sunod-sunod na ito. Pag nakuha ng isa, tuloy-tuloy na yan. Ay. Sayig. Break time na rin si Tito. Parang may sihi, no? Parang may sihi. Saan? Break time. Another one. Dua. Ha? Ila. Dua. Isa lang. Asan sa'yo Jay? Kana. Pang-apat ni RJ. Ito. Palima na pala. Jay siya ko to. Ay, dali mo rito yung lalagyan. El. Malit lang. Pero pwede na to. Saan? Ito. Malit. Tatlo na nakuha ko rito ba na guys? May nakuha na kaya? Try. Lagyan mo doon Jay. Ilan pa kulang?
Ayun, para mapuno. Dabi-dabi sa aray mo. Hindi pa tayo sa kabila. Sa bandang unahan to. Doon na. Doon. Diba guys. Ito. Bagong spot namin. Sana kayo? Sana kayo to? Daming bunga na rito. Hindi pa. Balik na tayo sa labas guys. Grabe. Ang sikip ng Andun sila. Jay. Dalawang malaki. Si Arjay nga matay. Sige Jay, hatawin mo para mapuno na yung ano. Hala. Para mapuno na yung ano, balde. Oo, ano yung backup natin? Nakahirit pa. Ito, subukan natin yung ano to. Subukan natin yung lipa. Kuha tayo ng sample. Baka pwede na to. Ayan. Ay, wala yung manoy. Uno na. 3/4 na yung lalagyan namin guys. Ito masikat si Tito Roel yan. Siya lagi yung video sa ano ko. Sa vlog. Si RJ minsan lang ito makasama sa adventure vlog namin guys. Ito si Berhel. Maraming beses na kami magkasama nito sa vlog namin. Tingnan mo na Jay. Tingnan mo na. Yan. Pamangkin niyo guys si RJ Alanes. Anong grade mo na? 11. Grade 11. Kahit naman siguro grabe hirap. Hindi basta-basta. Tinampo ito agi. Sili ko tinampo. Ha? Ano? Uy. Tuya. Tuya ka di. Tuya ka di, tuya. Tulya sa Tagalog. Ano? Na tulya. Tapos meron din konting Orelyabi. Gabi-gabi. Orelyabi. Gabi di. Kaig na di. Tabi natin yung to. Tabi natin yung kahoy. Makakadisgrasya yan. Delikado yan pag gabi. Saan galing to no? Ang laki pa naman. Ha? Pag tumama nga lang tayo. Kaya nga, delikado to. Tara. Bigat ba? Bigat? Ang laki. Delikado to sa mga guys. Bangka, kaya tabi na lang namin. Bigat. Sige pa to. Tabi tayo po. Pag tumama yung bangka dyan, Abutin pa to. ito na. Ay, hindi na. Hindi na. Nakarating pa yung rito. Yung ilog no, dito umabot. Ay. Di ba pwede pang gatong to? Tara na El. Kumay na. Ligo pa ba tayo?
Ayan, tara. Ligo tayo, ligo. Tiyan, ligo siya rin. Di pa ako. Kagaw-kagaw na naman ako. Tara na. Oh, 1, 2, 3. Sino na? Ako! Nauna ako eh. Madaya si Tito, madaya. Tumatakbo eh. Tumutog lang mo ako eh. Tumatakbo. Isda yun.